Hanggang ano? 9. Pagkasunod lang yung set natin, may kasal ka na iba yun. After nun, hintay ko pala. Dali ka work? Okay lang mo. Pero kakastart ko lang. First year. 1.5 months. Gabi pasok mo. 8. Bali 8 AM to 5 AM. Tapos, dapat po 5, mga 6 nandito na ako. Kaso meeting na ako. Pero 7:30 na ako. Saang Nala kayo, syempre. Wait, nagpipicture sila. Ano? Ay, video. Ano ba yan? Lumalabas yung tita. Nag-video. Nag-record. Text niyo ako kung punta kayo doon. Uy, nakaharap ka pa. Oo nga, ano ba yan? Nandito yung text niyo ako kung order kayo. I will go there. Kahit decide ba si Mika? Ay, Mika. Text mo ako. Take Anna. Your glasses? Ay, sabi ko nga, for the first time, wala kang chinelas. Hindi, nag-ipin na ako. Dito pati. Ay, bayaan mo sila. Uy, recorded ka. This is a public domain. Kung kailangan. Wala na oras umiwas. I don't care na ba? I'm just being real, guys. Tanggap niya naman ako, di ba? Fix your camera na lang. Ayun naman. 1 minute lang yun. Marami pa naman yung game. Mas crucial yung kinaralan. Si Jay yan. Oh, Jay, sorry. Magaling ka naman. Sobrang galing mo.
Bibigyan na lang natin. Sali. Wala po.
salted. Ano po yung